Namakal na ngunyanal daw ning burak asin teddy bear and delivery rider na si Marlon. Order kaya ini sa iya ngunya napapaabot na daw ning mga puso. Sabi niya, dakul na sa iyang nagpapareserve ng mga customer. Mas maganda kayang mamakal na ngunyan habang barato pa ang presyo kan mga burak. Basta kumita ng mga 300 ganyan, okay na. Kasama yung deliver. May 1.5 ganyan. 2,000 ganyan. Depende sa layo po. Sa presente, mababa kaling 100 pesos ang kada pidaso kang red rose. Ang sunflower naman, 150 sundo 200 pesos. 150 pesos naman ang kada pidaso kang Ecuadorian rose. Mababakal naman ang mga bouquet ning 500 pesos sundo 1,000 depende sa klase o disenyo. Alagad sigun sa mga paratinda, lauma na sa sunod na simana na magkakaiguan ng aumento sa presyo ng burak. Tumaas na, nung December pa, mataas na dati. Lalo na ngayon, tumaas ng tumaas. Lalo na yung sa Valentine, tataas pa yan. Dati yung bigay namin ng 50, ngayon 100. Pag maramihan, 80 yung row, singgilan. Aminado sinda Nanay Arlene as si Nanay Rochelle. Amay pa sana dakul na talaga ang nagpapareserve sa indaning burak. Maubos. Sigurado yun, sir. Kasi walang mahal sa nagmamahal. Ako talaga, sa totoo lang, nagpapareserve, marami na. Mga reserve, hindi ko pa binihingian ng pera kasi gusto ko pagdating nung saka na lang. Laom na sana kang paratinda ning burak. Maging makusog ang bintanin dango niya na taon. Ngani maski puro papaano, makabawi sa kalugian kang nakalihis na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.